Sa wakas guys, nakapagpalit na kami ng internet provider or internet connection. Grabe, napaka-worst talaga ng PLDT DSL na yan. Merong laman na tag 500 pang Jollibee. Ayan guys, meron na naman kaming supply ng chicharon from Bulacan. Ayan, ang dami. Inuulam to kasi ng kids ko. Grabe, oh, ang dami. Oh. Chicharong baboy from Bulacan. Meron silang special pork chicharon, chili and salt flavor. Ayan, guys. Oh, ayan. Yan ang maanghang. And meron ding hindi maanghang. Ayan, regular lang. Garlic and salt flavor. Ayan. Pero mas gusto ng kids ko is maanghang. Ipo-focus 2, 4, 6, 8, 10, 11 yung maanghang and tatlo yung hindi. Yum! From Dolores. Gusto nyo ba guys? Oh. Dahil nag-request ang aking mga junakis ng lumpiang Shanghai, ayan na, naluto ko na siya pero pinapalamig ko muna siya and na baklas ko na rin yung mga lumpia wrapper. Tapos ito na yung platong gagamitin ko. And ito na rin yung tubig na gagamitin ko kasi sinasaso ko dito para magsara yung lumpia wrapper. Pero habang pinapalamig ko muna yung lumpiang Shanghai ko, maliligo muna ako para fresh tayo. Tapos babalutin ko na siya. Yan, ready na. Yan, tapos na akong maligo. Suklay-suklay na lang tayo at ready na akong magbalot ng aking lumpiang Shanghai. Ayan na guys, tapos ko na siyang balutin, kaya ilalagay ko na siya sa rep para happy na ang aking mga kids. Ayan, marami-rami rin yung nagawa ko. Tapos na ako magbalot ng lumpiang Shanghai. Ay, meron naman akong ipapakita sa inyo. At ito na nga guys, ang aking ipapakita sa inyo, dalawang sobre. At ang nilalaman ng sobring ito is, wait lang ha, papakita ko sa inyo. Ito na pinakita yung company. Pero ayan guys, tag 500 yung laman ng kada sobre. Kasi dun po sa pinapasukang company ng asawa ko is meron silang binibigay para sa mga anak ng regular employee, lalong-lalo na dun sa may mga with honor. Yan, nagbibigay sila ng pang Jollibee. Pero hindi naman po ganun kadali yun na pag sinabi mong, oy, with honor yung anak ko. Hindi po, meron din pong mga dapat sundin at dapat ipasa. Siyempre po, kailangan merong katunayan na with honor yung anak mo. Humihingi sila ng Xerox copy ng card at galing sa advisor, parang certification na katunayan na with honor yung mga estudyante na yon and papipirmahan sa office ng paaralan. And yun lang naman yung hinihingi nilang requirements. And yun nga, nakapagpasa yung kambal ng requirements na yon. And ito na nga guys, dala ng kanilang daddy and sobrang magiging happy sila nito. Kasi sabi nila pag dumating daw, pampapanood nila ng scene na Lion King. Kasi gustong-gusto rin namin talagang panoorin yung Lion King na yun. And yun na nga guys, maganda rin meron mga ganitong privilege sa mga company pinapasukan para kahit papano. Hindi lang yung empleyado yung nagiging masaya, pati rin syempre yung mga anak na kinabang. Yung kambal kong anak is qualified sila mabigyan ng pang Jollibee kasi with honor sila nitong nakaraang recognition day. And ang kasabay nun guys, mamaya pupunta rin kami ng Walter Mart, ayan. Bali, parang gift check siya or gift certificate siya. Ayan guys, nakaligay. Gift certificate siya. Bali, ito, in-issue rin to ng company, pinapasukan ng asawa ko. Tapos monthly, meron silang sinandoming na rice, 10 kilos. Kaya sabi ko, sayang din naman yung 10 kilos na yon na bibilhin mo, yung meron kang ganito monthling 10 kilong bigas is malaking tulong na at malaking bagay na para sa pamilya. Ayan guys. Mamaya, ikiklaim namin to sa may Walter Mart Carmona. Doon namin siya kinukuha. At meron pa ako guys, isang ipapakita na hay, napakasaya ko talaga. As in, masaya. Sa wakas guys, nakapagpalit na kami ng internet provider or internet connection. Grabe. Napaka-worst talaga ng PLDT DSL na yan. Alam nyo ba,
yung mga anak ko, naglalaro din sila ng ML na games. Kung alam nyo yon sa mga ano yung Mobile Legend ba yon? Alam nyo, sa PLDT DSL, as in hindi talaga makapagbukas yung mga anak ko. Hirap talaga sa connection ng DSL, pero napakagaling maningil. Minsan mag-i-email yan na parating na daw yung bill ko, ganyan-ganyan, ganito-ganito. Pero guys, pag tumawag ka sa telepono para magreklamo ng napakahinang connection or walang dial tone, hindi mo sila makontakt dahil puro operator na, ano ba yung mga machine, basta walang sumasagot na matinong tao, kundi puro machine. Sa tuwing mag-a-upload ako ng mga video sa PLDT DSL na yan, yung 10 minutes na video ko, alam niyo ba kung ilang oras ang itinatagal bago ma-upload? Oh my gosh. 4 hours. Ganun siya katagal, ganun siya kabagal, ganun siyang nakakainis yun. 4 hours siya. Pero ngayon guys, sobrang happy, as in happy, dahil nag-try na akong mag-upload sa bagong internet namin. And guys, 30 minutes lang or wala pang 30 minutes, tapos na yung ina-upload ko. And I'm so happy talaga na nakapagpalit na kami ng internet connection. Grabe talaga yung PLDT DSL na yun. Pero guys, ang ipinalit ko is PLDT pa rin, pero fiber na siya. And nakakatuwa dahil minsan nandito yung mga friend ng mga anak ko, minsan 5 sila na nag-MLN. Maganda talaga yung connection ng fiber. Ewan ko lang ha, baka mamaya sa una lang na naman magaling, tapos sa mga susunod is worse na naman. Pero sa ngayon guys, nasubukan ko na mag-upload ng videos. And yun nga, wala pang 30 minutes, is okay na okay. And wala na kami nagiging problema, minsan nanonood kami ng movie, okay naman. Tapos yun nga, yung mga anak ko nag-EML is okay na rin. Sana hindi magbago. And ito yung luma naming modem. And ewan ko kung anong mangyayari dito. Wala rin, patapon na rin naman siguro to. Tapos ito rin yung aming lumang telephone. Yung luma naming telephone. And wala na rin siyang gamit. And ayan na guys, ang aming bagong modem. Ayan, apat yung kanyang antena. Tapos ayan na rin yung aming bagong telephone. Yan, malapad siya. Malaki siyang modem compared dun sa PLDT DSL na modem. Is maniit lang siya. Ngayon, mas malaki siya. Parang doble yung laki niya. Tapos may mga antena pa siya, apat. Kaya sana magtuloy-tuloy na siya. Ayan. Okay na, sa wakas. Sana hindi na siya magloko, sana hindi na siya magbago, sana tuloy-tuloy talaga siyang maganda, no? Parang nakaka-inspired din naman bayarin siya, hindi yung nagbabayad ka na nang hihinayang ka dahil walang kakwenta-kwenta yung internet connection na pinakabit mo. And sa wakas guys, may mga good news na dumating. And palis din sana kami ngayon ng asawa ko kasi nag-set na siya ng schedule, mag-leave siya ngayong araw para ipa-register yung aming owner type jeep. Kaya lang kahapon pag uwi niya galing sa work, akala niya agency lang yon para sa smoke emission test sa kabilang bayan yon. Tapos nalaman niya na naglalakad din pala sila kung gusto mong mag-renew ng lisensya or gusto mong mag-renew ng registration ng sasakyan mo, is natanggap din pala sila. Tapos nagtanong yung asawa ko kung magkano, ang sabi doon is 3.9. Halos walang pagkakaiba sa LTO kasi sa Tagaytay po kami nagpaparehistro ng aming owner type jeep. Halos ganun din po yung magagastos. Ang kaanuhan lang is mag-absent pa yung asawa ko sa trabaho and gagasolina pa kami ng sasakyan. Kaya sabi ng asawa ko, since okay lang naman yung leave na yon, pwede namang i-cancel na lang yung leave niya. So kaninang umaga, hindi na lang kami natuloy, pumunta na lang siya dun sa may agency na nga na yon. Eh, laking bagay para sa amin yon kasi unang-una hindi na kailangan umabsa ng asawa ko. Plus, makakatipid na rin kami sa pagpapagasolina kasi hindi na namin kailangan magpagasolina. And sa bagay, ngayon mabilis na magparehistro compare noon. Yun nga lang, ang nakakainis lang talaga is 4 na taon na yung aming pagpaparehistro sa owner na yun. Ang nakakainis lang is 4 na taon na rin wala pa rin yung plaka ng sasakyan namin. And sana naman sa susunod na parehistro namin is nandyan na siya, available na siya. Nakakainis lang. Number 7 kasi yung dulo ng plaka ng sasakyan namin, ang laging katwira ng LTO is hindi pa raw available. Kaya, intay na lang ulit kami ng
sa susunod na taon kung nandyan na o wala pa rin. Yun lang ang aking update sa inyo. See you on my next video. Thank you for watching. Bye!